Damagik man no ana DJ inbugkaw ko ngay bagbagana. Nga sigon kanya na ket awan pa ilang timabalin na sombrero ito kunana sir. Wen agpaiso DJ may bagak DJ nga awan pa lang iti mabaling sumrek ita ditoy gaputa ang going pa lang iti booking procedure DJ police tayo kadito enti arrested person tayo. Tay kunakon kanayon na kami niya aramidan dito nga sumrek sadta maistorbo digiti police tayo ti preparation digiti documents ken main intimidar daga po di dakkel nga boses na so timbagak awan pa lang iti ko awan pa lang ti sumrek kadagito nga panawen okay lang mo siguro no sumrek wag lang maraming tanong doon na iniistorbo niya yung mga pulis natin doon na ongoing yung preparation ng mga dokumento, lalong-lalo na sa booking procedure. Pudno ka di at tinutukang ti pagtub ti kliyente ni Attorney Jason Ferrero nga ibasar ti privilege speech na kabayatan ti session ti sangguniang panunsod. Awan met malagip ko nga natututukan ti paltog apo, tinututukak ti paltog. Kas lang may ipadaan mo karito nga pasamak tatata ado digiti na ibato kenyang kalpasan nga nag-privilege ti may sa consulity siya dati lawag sir. Well na po, GNT ko magbagana, GNT rights of the accused under custodial investigation nga kung kunana. Agit, the suspect was not subjected to custodial investigation. Actually, booking procedure di GNT ko tayo. Ti inaramid tayo ka di suspect. Uno natin amin, di siyempre under custody mi di suspect. Natilimi nga rin isuna na. So, he will undergo booking procedure. No, kitkitam, mabalin mo siguro nga asistaran ti lawyers na basta wag lang magulo, wag lang ginugulo, ini-intimidate yung mga police. Yung custodial investigation naman kasi, kailangan talaga yan ng lawyer. As a matter of requirement, as a matter of law, kailangan ng lawyer. Pero hindi siya, yung suspect kasi natin, hindi siya nag-undergo ng custodial investigation. Hindi kami nagtanong kung paano niya ginawa yung krimen. Wala kaming tanong kasi hindi nga siya nag-undergo ng custodial investigation. So ano pa iti mapanam so dati yan na ibaga na jay privilege speech nga amo pa digiti patrolman digito yung well, very basic. Amo ti patrolman, syempre amok met data. Mabalin isuna no mapanijay under custodial investigation. Mabalin na nga asisan. Mabalin met siguro nga mapanijay. Wag lang magulo. Huwag lang niyang i-intimidate yung mga pulis natin at huwag istorbohin kasi madedelay yung mga preparation ng documents. So na dati chances sir nga makapagsalita kayo kanya po Pereira or shall you take the chance sir? Kahit no, may makapagsalita, why not? Yeah. Kahit papada tayo met nga ako, tao. Dahito'y adamag kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA Car Rental iti Ili ti Vintar, Cap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas, Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA, Cap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas, Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.